My love, there's only you in my life. Amo aliak ka na pinakamaol ni Dibata. That's right. Itahiro hamo na doon wain na yung marbagas. Alay ng tamakala Kristen marbagas so si piniligo. At tong tangyo na mo majolohatan ni Dibata taring turuhot pardongan sa ripiyon niya Kristen. Nung dito pa Dibata jol may didok iba na madangdinggan sa sadabaway kujung. Bayan na di iba na sadaburu-buru pang rupi di iba na bahan ako. At nilok Tuhan Yesus. Dadog na paula ko ng yuli ng iya salat na marmainan na palakupos sa loob. Pangalakot doon ang namabuhat na sinabi. At na pinadobo ni Dibata, dang dyan, sirama mo dyan. Sa manong dito, Dibata si Baway. Tamang kagawa ang oran ni Hato na pagkubutan na niya sa Kristus na magkawalang mundo. Ito ba? Diyan ng mga dirilang mo, Popsa. Unang murok hamulog pas na sila. Ito maroha ang maduhan sa nasiya. Sa nga pa ay ako na sila sa maduhan panilan di haguluan na sa rasulan. Nungi sa manong dito kata ni Dibata tuwak kaburu-buru. Dioloy ka parapon magawa na din sa mga kamuloy na di panin. Ay baway do guru pagpinutanan. Sa mga Kristus guru ni Uriay. Ito botor, forman, tuman. Magdohan halapuhot doon ang minahon nito iparani. Ima na arga ni Juro ni Dibata. I'll hold you close in my arms. I can't resist your charm.